Hello, what's up? This is Scottman. Back again for another video. Ang pag-uusapan natin today is this Google Pixel 4a. So, kauna-unahang Pixel phone ko ito. Pangarap po ito dati nung super duper fan talaga ako ng Android. Gusto ko magkaroon ng phone na galing kay Google. Just in case na hindi nyo alam, Pixel phones are made by Google. Okay? Currently, price niya is ganito sa market. But nabili ko siya sa Sulit Sila. Thank you kay Sulit Sila. Shout out. Binili ko po ito. Hindi po nila sponsored ha. Binili ko kay Sulit Sila. This is around 11,000 pesos. Pixel 4a 6GB 128GB na variant. Okay? So, worth it ba si Pixel 4a sa kanyang price? Well, pag-uusapan natin yan. Let's start. So, unang-una, bago tayo dumiretso sa kung saan-saan, ito po muna ang kanyang specs. Alright. So, this is running on Android 12. Pero may update siya actually kakarating lang for Android 13. Na makikita nyo dyan sa screen. I-update ko to. I-update ko na siguro after ng video na to. Wrong timing eh. Biglang kung kailan ako magre-review saka siya dumating eh. Pero siguro update ko na lang another video, part 2 video. Just in case na kailangan kong i-gawa ng video yung Android 13 version. So, yun ang kinaganda nga pala dito kay Google Pixel. Siya lagi ang nauuna kapag mayroong bagong Android version. At kinaganda ron, direct mismo kay Google. Which is si Google, pag-aari nga ang buong Android ecosystem. Just in case na hindi nyo pa alam, ha? So, habang ang lahat, siguro kayo lahat, nag-e-enjoy kayo ng Android 12, meron na pong Android 13 na available kay Google Pixel 4a. At take note din, Pixel 4a, the A-series po nila yung mga budget version ng mga Google Pixel. Okay? Well, budget means mura para sa kanyang price. I don't know how you define budget really, pero pag sinabing budget kasi typically yun yung pinaka mura ng isang item or isang brand or isang unit. Parang ganon. Or budget, another term for budget para sa aming mahihirap is below 10,000 pesos. Pero kinukonsider kasi ito na budget ng mga ng karamihan kasi ito yung pinakamura, isa sa mga pinakamurang lineup ng Google. So, kanya-kanyang definition niya, bahala kayo kung anong budget sa inyo. Sa mga mayayaman, siguro budget sa kanila is iPhone. I don't know. But hey, Android 13 habang kayo nag-Android 12 pa rin. Pero saka ko na i-download yan after nalang ng review nito. Part of video na lang kung gusto niyo ng Android 13 version na review. Ang kasama niya lang po is charger at saka charging cable. Yun lang. Plus ito. At meron din po pala siyang kasamang jelly case. Yung jelly case niya nga lang, for some reason, napaka-awkward kasi sobrang luwag. Ang luwag ng case, promise. Oh. Mauga. So, ang awkward ng pakiramdam. Ang ganda sana ng case. No, parang leather ang finish pero gawa po siya sa plastic. So, yun lang, yun po ang kasama niya sa box, kasama kay from Sulit Sila. Thank you pa rin Sulit Sila kasi binigyan mo pa rin naman ako ng maayos na unit, yung walang issue. All right? So, sa itsura, ang build po niya is plastic. Like I said, this is the budget version, budget lineup ng Google Pixel series, ang Pixel 4a, A series. Ito po ay gawa sa plastic at single camera lang po sa likod, okay? So, dito talaga nagkakaalaman na hindi laging paramihan ng camera ang labanan pagdating sa pagandahan ng kuha ng video and ng pictures. Mamaya ipapakita ko sa inyo kasi tinest ko na siya and I'm really impressed pagdating sa camera. Spoiler alert, ito ang the best camera phone sa presyo niya. I would recommend na i-consider nyo ito pagdating kung camera lang naman ang habol nyo. Pero other aspects, baka pwedeng consider nyo muna panoorin bago kayo mag-decide. Alright? So, again, full body is gawa sa plastic. Sa taas, meron pa po siyang headphone jack. Ang alam ko, mga A-series na lang ang meron headphone jack sa Google Pixel. Ang mga pro version nila is wala ng headphone jack. Correct me if I'm wrong dyan sa comment section. Sa kaliwa niya is nandun ang kanyang SIM tray. Sa SIM tray po niya, single SIM lang po ito at 4G lang po ito. Yung 5G niya yata is yung mga Pixel 5, Pixel 6, something like that. Single SIM at non-expandable po. Wala po siyang expandable storage. So, single SIM lang po at non-expandable. And then sa baba, meron po tayong speaker, hindi ko masabing grill ba pwede pa tawagin kasi isang line lang. Yan po yung sa speaker. I'm not sure kung parehong speaker yung dalawang yan, but hey, andiyan sa baba. And the USB Type-C, okay? Gen 1 yata ito kung hindi ko nagkakamali. Sa kabila side naman, naandito ang kanyang volume rocker and the power button na puti ang detalye, which is kinda cute. Namiss ko yung unang series ng Pixel kasi parang panda siya. Eh. Magkaibang kulay dito, dual tone siya. Ibang kulay sa taas, ibang kulay dito sa baba. Dito naman tayo ngayon sa kanyang screen. This is
a 5.81 inch. So yes, maliit po siya, just in case na hindi kayo aware, maliit lang po talaga siya. This is an OLED, okay, OLED HDR supported po niya, and kaya niya po hanggang 1080p screen resolution. Alright, pagdating sa display, naku, wala po akong masabing pangit dito. Maganda po ang kanyang display, ito goods na goods po, okay? Tapos sa Netflix, supported din po niya ang HDR at 1080p Full HD. So kung gusto nyo manood dito na Netflix, nice. Also, display pa rin tayo, supported po niya hanggang 10 touch. Ayan o, base sa video dyan, 10 daliri kaya niyang supported niya, pwede niyang pagsabay-sabayin. Understood? So good to sa mga I don't know, multiple fingers kung gumamit ng kanilang smartphone. Nice. Ngayon, punta naman tayo sa connectivity. Sa connectivity, again, 4G LTE lang po itong unit na ito, pero okay na rin po kasi currently ngayon, sa panahon natin ngayon, dahil nauso na ang 5G, mas lalong lumakas ang 4G LTE kasi konti na lang ang gumagamit ng 4G LTE. Hindi na ganun kataas ang traffic ng mga users ng mga 4G LTE. So medyo lumakas ngayon ang 4G LTE. So goods na goods. Yun na nga ba sinasabi ko, nagawa ko ng video about yan, ang mga benefits ng pagpasok ng 5G. Tayo mga taga 4G LTE, gumaganda ang signal at lumalakas ng konti. Hindi naman malakas na malakas, pero kumalakas na rin ng konti. Kahit papano. Alright. Sa GPS naman niya, makikita nyo, hindi ko masyadong masabi na accurate kasi nakikita nyo, ang average is around 7 to 8 meters ang kanyang accuracy. Ang dapat na standard ay around 5 meters sa panahon ngayon. But 7 to 8 inches, medyo wala siya for some reason. Sa test lang naman yon. Pero kapag ginagamit ko siya actually sa Google Maps, accurate siya. So I think some compatibility issue lang yon, pero sa Google Maps kasi super accurate siya, goods na goods po pagdating sa Google Maps. Alright, pagdating naman sa audio, pwede na, may konting bass, maganda rin ng malinaw actually, pwede na, hindi siya impressively sobrang lakas, pero pagdating naman sa clarity, sa crispiness, sa fidelity, basta maganda po ang kanyang audio, hindi lang ganun kalakas talaga. So paparinig ko na lang sa inyo para may idea lang kayo, pero again, huwag nyo masyadong asahan yung microphone ko kasi hindi naman ganun kaganda ang quality ng aking microphone dito, but just to give you an idea, ito po ang kanyang quality ng sound. So yun po yung quality ng sound niya. Just to give you an idea, hindi po siya 100% accurate pagdating sa microphone ko ha. Pero one thing for sure, dual speaker po siya. Meron po siyang speaker sa taas at meron din po siyang speaker sa gilid. So nagamit ko na rin siya for gaming at maganda po yung kanyang separation ng kaliwa at kanan. Alright? Ngayon, pagdating naman sa battery, lipat tayo sa battery. Sa battery is meron po siyang endurance. Ito po ang ginawa ko. Like I said, hindi ko na po siya binibaby kapag nagtetest ako. Minamax out ko po yung brightness, nakamax din yung kanyang volume, at naka-open lahat, mobile data at saka wifi, para talagang bugbog na bugbog yung battery, para mas malapit yung resulta talaga kapag nag-gaming ka. So, ang nilabas lang po niya, ang iniluwa niyang score ay 7 hours and 26 minutes. Okay? So, kung gaming siguro, bawasan mo lang ng konti yan, mga around 4 to 5 hours siguro ang kanyang average na gaming, kung sa gaming talaga. Pero, sa screen on time, i-max nyo yung brightness nyo, i-max nyo yung volume nyo, naka-open ng wifi at mobile data, possible na makuha nyo is around 7 hours and 26 minutes. Around that. Hindi exact. Siyempre, magkakaiba tayo ng usage. Pero malapit yan sa katotohanan. Okay? Ngayon, pagdating naman sa charging at sa battery, meron po siyang 3,140 mAh. Okay? 3,140 mAh. Pero kaya niyang tumagal ng ganyan. 7 hours and 26 minutes. At full capacity. Supported niya po ang 18 watts fast charging. Alright? And meron po siyang USB power delivery 2.0. Okay? Punta naman tayo sa camera. Siyempre, sa camera. Dito naman siya nag-shine. Ito talaga masasabi ko na I think malapit siya sa quality ng iPhone. Kung naghahanap ka ng Android na camera phone, kung talagang camera lang habol mo sa isang Android, ito na po ang kailangan mo, okay? Isang camera lang po yan. Isang camera sa likod, isang camera sa harap. 12 megapixel sa likod, 8 megapixel lang sa harap. Pero, ang resulta, ito po. Ang ganda po ng separation niya. Ganda ng separation ng background, especially sa portrait. Ang ganda nitong gamitin pag nagpo-portrait shot, portrait pictures. Pag sinabi blurred, blurred talaga. Yun nga lang, medyo dahil nga ang chipset nito is Qualcomm Snapdragon 730G lang, medyo may konting kabagalan ng konti yung processing. Pero,
yung weight naman yon, yung processing power naman na yon, pagdating naman sa software translation, talagang maganda po ang kinakalabasan. Most of the time, kinuhanan ko po siya in low light. Mahilig tayong kumuha ng picture madalas sa loob lang ng bahay natin, basta sa loob ng isang room, kundi man bahay natin, ibang room. Hindi ganun kaliwanag, okay? Ang init-init kasi sa labas, ang hirap magsunog ng balat. Maganda po ang kinalabasan, malinaw, hindi na masama. Actually, masasabi ko na malapit siya, panlaban talaga siya ng konti sa aking iPhone. Sa video, hindi pa naman tayo sa video. Sa video, maganda rin po ang image stabilization niya. Kahit tumatakbo ka, naglalakad ka sa hagdan, or any hindi pantay na surface, maganda po ang stabilization niya. Hindi perfect, don't get me wrong, hindi ko sinasabing perfect, pero maganda po ang stabilization niya. Hindi masakit sa ulo, goods na rin naman, okay? Tapos, yung kanyang focus, autofocus, gusto ko sa kanya kasi naalala ko sa kanya yung sa Canon ko. Yung Canon ko kasi, once na pinocus mo siya sa mata ng isang tao, ng isang subject, susundan niya yung kahit na igalaw mo na igalaw yung camera, which is nagagawa niya rito. Ang ganda po ng kanyang subject detection. Talagang follow talaga kung follow. Hanggat nasa loob ng frame, susundan niya po yun. Ang ganda ng focus niya pagdating sa ganung bagay. So, kung naghahanap kayo ng camera, nako, camera phone, ito na po. If ever man na may pangit lang doon sa camera na part, siguro yung processing power lang, which is nagkakaroon ng delay. Yan, papakita ko sa inyo sa video. Yan, andyan yung delay. Okay, kita nyo. Pagkakuha ko ng picture, bubuksan ko yung picture sa gallery, saka pa lang niya ipaprocess yung blur. Kung mayroon mang blur effect, kung babaguhin yung kulay, kung isa-sharpen niya pa yung mga edges, saka pa lang nangyayari. So around, 3 to 5 seconds yung hintay mo. At worst, yung worst na yung 5 seconds. So, hindi instant. Kasi nga 730G, yung chipset na yun ay medyo masyadong luma na, around 5 years old na yata yun, 4 years old. I'm not really sure, pero luma na talaga yung chipset na yun kasi. Ang katumbas ng 730G is Helio G95 yata, or Helio G90T, kung tama ang pagkaka-remember ko doon. Pero overall, kung resulta lang naman ng pag-uusapan, maganda pa rin naman. So hello, what's up? This is Cotman. Back again for another video. Kamusta yung audio? Kamusta? Front camera po ito, 8 megapixel front camera. So, kamusta yung audio, yung video, may electric pump po tayo sa gilid. So, naririnig nyo ba? Kamusta yung quality? Tingin nyo, pasado na pa ganito. I think, goods na to. Ang ganda ng kulay ko rito actually. Hindi na masama, pwede na. So, yun. Anyway, kayo mag-decide kung tingin nyo gusto nyo yung ganitong color palette, yung kamusta yung quality overall, yung audio. Kayo nang bahala mag-decide. Ako, tingin ko, pwede na to. Pwede na to pang social media. Goods na goods. And speaking of performance, punta naman tayo sa AnTuTu score niya. Okay, so AnTuTu, nandun lang siya sa parang nasa mid-range lang po performance niya, 330. Actually, lower mid-range na yun eh. Pero yeah, pwede pa rin naman natin sabihin na nasa mid-range ang performance niya. Pwede na. Tapos, may mga gusto akong feature actually sa kanya na which is very nice na natuwa ako. Hindi ko pa 100% na i-explore to. Pero ito na napansin ko. Kung gusto mo makatipid ng battery, pwede mo siyang i-pause. Alam nyo ba? May ganun siyang feature. Pause app. Nakita nyo? Pwede nyo i-pause app. Ang katumbas niya is actually yung sa freeze ng ibang mga... Sa Infinix yata yun, yung may freeze app. Tapos sa ibang mga smartphone, yun yung focus mode. Pero dito, pwedeng isa-isa lang, individual. So, ayan, gusto ko siyang i-pause. Hindi po yan gagamit. Naka-disable po yan. Nandiyan pa rin yan. Naka-disable po yung app. Hindi siya gagamit ng battery. Hindi siya gagamit ng processing power. So, kung nagtitipid ka ng battery, gusto mo i-pause muna yung mga pinakamalalakas kumonsumo ng battery mo sa app mo. And... kung hindi mo makita, ito po yan, oh. Yun, oh. So, yun, popause yan. Lahat yan ipopause. Ngayon, kung gusto mo nang gamitin ulit yung app, aba, madali lang. Click mo lang yung app, nakalagay unpause. So, syempre, unpause mo na. Okay na, usable na yung app. Pwede mo na ulit siyang gamitin. Same with other app. Ganun din, unpause. Magamit na bigla yung app. Yun ang gusto ko dyan. Hindi ko pa siya na-explore 100% lahat, pero currently nasa 1 week pa lang mahigit sa akin kasi to. So basically, ginamit ko lang siya mostly sa camera and some performance and some music, entertainment, Netflix. Yun, nagagamit ko sa YouTube din, nagagamit ko. But hindi pa talaga 100%. So baka magkaroon pa ako ng part 2 nito. Maghahanap pa ako ng pwede kong sabihing pangit sa kanya. Pero sa ngayon, ito lang muna yung masasabi kong mga pangit sa kanya sa kanyang performance. Okay? Well, what do you expect? 11,000 pero 339,000 na performance score sa AnTuTu. That's big deal na rin naman po yun para sa 11,000 pesos. Ang pinakababayaran mo talaga dito is yung camera. Whew! Anyway, punta na tayo sa gaming. Sa gaming naman, si Mobile Legends kaya niya po high sa frame rates at ultra naman sa graphics. Kita niyo naman dyan sa video.
pwede na, di ba? Ngayon, sa Call of Duty Mobile naman, kaya niya hanggang very high, both graphics and frame rates. Okay? So, maganda po ang kanyang performance pagdating sa gaming. Hindi na masama. Hindi po siya pang hardcore gamer. Don't get me wrong. Huwag niyong i-expect to na pang hardcore gaming ng performance nito. But, kasi 60 FPS lang eh. Okay, 60 Hz lang din siya. So, yeah. Basically, pang average gamer lang siguro pwede na. Ito naman ang pinakagusto ko pagdating sa performance niya. Kung mapapansin nyo, sa lahat ng games, hindi po siya lumalagfas ng 40 degrees Celsius. Okay? That means, ang ganda po ng kanyang thermal system. Okay? Hindi po siya basta-basta nag-overheat even while gaming. Nilaro ko po siya ng kulang-kulang 2 hours. 40 degrees Celsius lang po yung pinakamataas. Naka-max po yung settings ng mga games. Naka-max po yung kaya niya abutin kay Call of Duty. Maabot ng very high, di ba? Tapos HD naman kay PUBG Mobile. Nakita nyo yan. Na HD po ang maximum na settings niya kay PUBG Mobile. Minax ko hanggang 40 degrees Celsius lang talaga ang init na natanggap ko sa kanya. And naramdaman ko naman konting-konting warm lang. As in, konting warm lang. Hindi talaga siya nag-iinit. For some reason, I don't know why, maganda ang ginamit nila ditong cooling system. So, very useful, very very active, tsaka talagang hindi ka mag-aalala na nag-overheat ka na. Which means, hindi siya ganun ka-prone sa thermal throttling or yung pagbagal bigla ng performance. Magiging problem mo na lang is yung internet sa area nyo, which is, alam mo naman natin ang internet sa Pilipinas, prone sa lag, okay? Unless na lang siguro kung naka PLDT or converge ka na sobrang smooth daw base sa mga members sa mga Facebook group nila. Ganun daw eh. Well, anyway. Ngayon, worth it ba? Okay, worth it ba si Google Pixel 4a sa binayaran kong 11,000 pesos? So, since I'm a content creator, camera talaga ang pinakahabol ko and pangalawa lang yung performance. So, para sa akin, sobrang sulit po nung 11,000 pesos sa kanyang phone, sa kanyang camera, okay? Sa kanyang kayang i-offer para sa akin. Kasi yun, may gamit kasi sa akin. Talagang useful siya para sa akin. And kung inuna ko siguro itong bilhin, ang Pixel series, bago yung iPhone, baka hindi ko na kinonsider na bumili ng iPhone. Hindi ko na kinonsider na bumili ng iPhone para gastusan ng ganong kalaki. Pero nandiyan eh. So, talagang gagamitin ko na yun. Binayaran ko na yun. Ginastusan ko na talaga si iPhone. So, gagamitin ko na talaga yun. Pero kung siguro, kung nauna to, yung Pixel series, siguro yung Pro version nila, baka hindi ko na na-consider yun. So, what I can do now is siguro i-keep ko to for my emergency na lang. I'm not sure kung gusto ko to ibenta, parang ayoko ibenta kasi ang ganda po ng camera niya, maganda rin naman overall ang kanyang performance. I think para sa akin sulit. Ngayon, para sa iyo, ikaw. Tingin mo, sulit ba sa iyo ang 11,000? Tingin mo, para sa iyo ha, sa lifestyle mo, sa gagamitan mo, sa naiisip mong paggagamitan sa kanya. Sulit ba sa iyo to? Anyway, gamitin ang comment section, usap tayo sa baba. So, yun. Hanggang doon na lang. Sana consider nyo mag-subscribe, like, and share. Like lang or share. Naku, malaki yung tulong po sa amin ang share. Hanggang doon lang. This is Kotman. I'll talk to you again soon.